Ganda ng tunog niya, kahit matahimik lang pero ang ganda ng tunog niya. Grabe. Pero maganda naman yung tunog niya, no? Kahit di ka mag-exhaust. Tapos tahimik pa. That was me convincing myself na hindi ko kailangan bumili ng aftermarket exhaust for my bike until I experienced riding in expressways. Kasi once na-reach mo yung gantong speed, puro wind noise na lang yung maririnig mo. Maybe because of the helmet that I own, pero if I don't hear my bike na mismong sinasakyan ko, what more pa yung mga kasabayan ko na naka 4 wheels, especially those who are listening to their music. In short, when riding at such speed, I don't feel 100% safe. Also in this kind of situation, wherein pwede tayong mag-lane filtering or lane splitting, mas unsafe siya for me since hindi ka maririnig ng mga sasakyan sa paligid mo na sisingit ka pala. Saka kaya nga inline 4 yung pinili natin na bike dahil sa ganda ng tunog niya, lalo na kapag naka-exhaust ka na. Those are the reasons why I decided that I need a more pronounced exhaust note. Yung marinig tayo from a distance. Yung tipong kapag nag-rev tayo sa singitan, alam natin na naririnig nila tayo and karamihan naman nagbibigay ng space para makadaan tayo. Anyway, pasensya na mga ka-RestDay kasi nagkaproblema yung ating audio and may mga ibang technical difficulties during this recording kaya voice over muna tayo. Pero keep on watching kasi magiging okay din yan sa dulo. Iba pala kapag magpapalit ka ng exhaust, para kang estudyante na may field trip kinabukasan, hindi kang makatulog the night before. I don't know, siguro either excited sa magiging bagong tunog ng motor mo or naisip mo yung parating na gastos. Unfortunately, ma-traffic yung buong biyahe. Parang sinusubok kung magpapalit ba talaga tayo ng exhaust or wag na lang. So first stop, Motoscoot. Pick up yung order natin na servo body. So, eto siya. Parang USB na dadayain yung bike mo para isipin niya na nakakabit pa din yung servo motor sa likod niya at hindi ilaw yung check engine. I was advised na no need naman mag-install ng servo body kasi hindi naman daw mag-check engine kapag pinalitan yung exhaust natin. Pero it's better safe than sorry. Hassle pa kung need natin ipareset yung bike plus additional gastos syempre. E di install mo na lang para panatag ka na at walang mag-error sa ZX6R natin. So after magtanong kay Waze, nakarating na din tayo. Hello Orion exhaust or Orion gaya ng sabi nila. Mas JP oh. Keep us safe, Lord. Okay, so mga ka-RestDay, kaya kumain muna kami kasi nagutom kami dun sa pagpapakabit ng exhaust. So, sige, kain muna tayo. Masikot lang. Tapos uwi na. So, hopefully ito, madinig nyo na yung exhaust ng onboard tayo. Sana hindi ganun kalakas yung wind noise. Anyway, tararararara.
Yun o. Para sa mga gusto magpakabit na exhaust dyan. Ganda, solid build. Philippine made, no? Tatak Pinoy, gawang Pinoy. Orion exhaust. Thank you. Napakabait ni Boss JP, grabe, sobra. Alam ko may ride sila nung umaga tapos nung inabutan ako, nakauwi sila. Ayun, pinuntahan pa yung mismong bike, tapos testing siya pa mismo na nagpainit. Tinest niya, binigyan. Thank you rin, Boss JP. Tapos sabi niya, anytime lang daw na may problema or may gustong ipa-adjust, balik lang doon anytime, wala daw problema. Thank you. Saka maganda dun sa Orion, ikaw yung magde-decide kung paano mo i-route yung exhaust mo, yung link pipe mo, gaano kahaba, gaano kataas, saan mo gustong nakapwesto yung pinaka-muffler mo. Pwede nila i-customize, fully customizable. Fully customizable. Ikaw ang boss doon. Ayun. Medyo matagal lang waiting kasi daming nagpapakabit. Pero ayun, for ZX6R meron naman silang parang template na. Mabilis lang, lalo na kung yung isang klaseng pipe, yung isang klaseng muffler yung kukunin nyo, yung maliit. Saktang-sakto na dun yung pre-made nila na link pipe. Mamaya pa pakita ko yung yung link pipe na sinasabi ko kung may time, saka yung mga prices nila i-share ko nga. Yung link pipe kasi yun yung ipapalit doon sa catalytic natin, no? Kasi better if tatanggalin yung catalytic para mas maging pronounced yung sound, mas maganda yung tunog. Kasi kapag daw hindi tinanggal yung catalytic catalytic, parang ganun lang din, hindi masyadong babago yung tunog mo. So sayang naman, nagpapalit ka pa ng muffler, ganun din naman ito. Anyway, putsa. Exit na pala kami. Ito na yun, diba? Oo nga, ito na pala. Ayan, so guys, ito pala yung yung kung saan nakalagay yung servo body, sana nakikita nyo. Ito, so dito naka-install yung servo motor kasi may valve yung exhaust natin yung stock. Tapos ito yung servo body, ayan, parang na siyang USB. Dito rin siya nakasalpak yung connection ng servo motor. So medyo malaki siya dito. So tinanggal na siya. Ayan siya. Ang kuha ko niyan kay Motoscoot nasa 3,600 yata. Ganun, 3,600. Tapos i-order ka pa kung wala silang available. So ayan, pwede kayong kumuha doon. Okay, Orion exhaust. Yung sinasabi namin na link pipe kanina, ito yun. Additional costing siya bukod dito sa muffler. Muffler kasi ito carbon tip, mapansin nyo carbon, nasa 15,000 ang price niya. Tapos ito separate yung payment nitong link pipe, nasa 4,500 siya. So roughly nasa 20,000 yung papalit mo. Pero sulit naman, no? Ito stainless steel din siya. So ito yung pwede mong i-modify kung paano mo siya ilalagay. Tapos ito, unfortunately nga lang yung branding niya hindi masyadong nakita, no? Tinamaan. Pero okay na yun, basa naman Orion pa rin naman So yun, 15k, 3.6k, saka 4.5k. So ganun ang mga gastos natin. Pero meron silang mas murang exhaust doon, yung maliit, parang 5,500 lang yata.
So ayun mga ka-RestDay, yet again, nagka-problema na naman yung ating audio recording. Fortunately, dinig naman yung background natin, yung tunog ng bike. So I guess for this part of the video, puro tunog na lang ng motor yung pakinggan natin. So enjoy the pure sound of Kawasaki ZX6R with Orion Muffler. So ayun mga ka-RestDay, pauwi na tayo. Dito ko natatapusin yung ating video. Sana nagustuhan niyo yung episode natin ngayon, pagpapalit ng exhaust muffler ng ating ZX6R. So thank you for watching and stay safe mga ka-RestDay.